Okay guys, na-charge ko na yung Silox-Pro natin. Ayan na po yung buong ano niya. Ito na yun. Promate. Ayan, bubuhayin na natin. Try natin bubuhayin kung power on. Ayan. Bluetooth mode. Naka-Bluetooth mode na. Try natin siya i-connect sa cellphone. Titingnan natin. Titingnan natin yung quality ng ano niya. Device paired. Quality ng sound. Ayan siya guys. Wala tayong magandang song. Kailangan natin papunta sa online. Try natin siya sound. Ayun siya guys. Ayan yung sound siya. Ang ganda. May iba-iba siyang kulay. Siya guys. Maganda rin yung bass niya. Tingnan natin yung mode niya. FM mode. May FM mode pala siya. Bluetooth mode. Ngayon, Bluetooth mode. Device paired. Sa eco pala yun guys. Ito sa mode. Dito sa eco. Treble. Malakas din siya guys. Normal. Normal niya. Bass. Ayan. Ayan siya guys. Malakas din siya. Ganda quality ng sounds niya guys. Pwede na. Ayan, pwede pa lang siyang kulay. Okay, yan lang guys. Tatapusin ko na yung video.